bugto. Aton online viewers nga nagigitayan na malipayon po nga gabi aton nga tanan nga nato mga kabugton nga ani yan na enjoy po kita bugto. Magkabuhat po kita bugto. Ngan yak na naton sapit nga malipayon daw ako kaya adi ka. Itapik kiya sa malipayon kaya adi ka. Ngan kantahon naton bugto an kalipay ko. Liputon natin din nga Facebook to. Bukto liputon natin din nga place. Kada usada upo natin. Kalipay ko, anika, bukto ko, Ginoo. Kalipay ko, anika, kita, nakaurusa. Hingin gapos kita. Hamat ang isyang aguma. Kalipay ko, anika, bukto ko. Again, bukto. Kantahan natin natin mga bukto. Kalipay ko, anika, bukto ko, Ginoo. Kalipay ko, anika, kay kita makaurusa. Hingapos kita. Hamatamis ka na kuma. Kalipay ko, anika, bukto ko. Dayawon si Bahon. Dayawon simbahon, kinaton pagsaurugon, gugmahan Diyos, adiha aton. Dayawon simbahon, kinaton pagsaurugon, gugmahan Diyos. Kalipay ko nika, bukto. Grabe hano, ang kalipay naton nga may adaya na diri kaya balyuan hanbisan ano nga butang. Tama? Di ba? Kaya ang ungot nga kalipay haginuulan naton makikitaan. Amen. Bugto. Kaya bugto, palakpakan naton nga i-welcome ang presensya hanbuhin naton nga Ginoo yan nga gabi nga makakaupod. Hallelujah, Jesus. We welcome your holy presence, Ginoo. Kami ay sabik na ibuhos ang lahat ng meron kami at ibigay ang aming buong sarili sa iyo, O Diyos. Bugto, gustuhan Ginoo naton yan nga magmalipayon kita. Nga kalimtan na naton mga urunaon, maging kakabarakan, bugto. Ngan magkaadahan kasing-kasing nga malipayon. Ngan mapinasalamaton. Amen, bugto. Kaya bugto, tayo ay magalak at basahin natin ng sabay-sabay ang mga salita ng Diyos na ating matutunghayan ngayon, bugto. Sa nakasulat sa mga awit 100, versikulo 1 hanggang 4. Umawit sa kagalakan ang lahat ng mga bansa. Si Yahweh ay papurihan, paglingkuran siyang kusa, lumapit sa presensya niya at umawit na may tuwa. O si Yahweh ay ating Diyos, ito'y dapat na malaman. Tayo'y kaniya, kaniyang lahat, tayong lahat na nilalang. Lahat tayo'y bayan niya, kabilang sa kanyang kawan. Pumasok sa kanyang templo na ang puso'y nagdiriwang. Umaawit, nagpupuri sa loob ng dakong banal. Purihin ang ngalan niya at siya'y pasasalamatan. O Diyos, tinatanggap namin ang iyong mga salita ngayong gabi. Kami ay magdiriwang at pupurihan ka namin, O Diyos. Come on, church, tayo ay magalak, sumayaw, umawit para sa ating Diyos. Waray lawag kita, hindi ayak nun di mga tao dito. Tayo ay magsasaya sapagkat mahal natin ang Diyos. Hallelujah! Amen! Come on, church, sayo kita, bugto. Pakpak natin natin mga kamot para Ginoo, kahit maon nato niya. Itaasan mo kamot bugto, ay kawod. Come on, church, sayaw. Ipalapag ang kamay, ipadyak ang paa,
kasama pang sigaw. Humindak-hindak, lahat ay gagawin para sa'yo, Panginoon. Come on, church, ipalakpak ang kamay. Ipalakpak ang kamay. Ipadyak ang paa. Giling-giling. Gumiling-giling para sa'yo, Panginoon. Sigaw! May kasama pang sigaw. Tanda, lahat ay gagawin para sa'yo, Panginoon. Sabihin ba nila na ako'y baliw para lang sa'yo, Panginoon. Lahat ay gagawin mo ko. Sabihin man nila na ako'y baliw para lang sa'yo, Panginoon. Lahat ay gagawin. Ulitin natin mo ko. Ipalakpak ang kamay. Ipalakpak ang kamay. Ipadyak ang paa. Padyak mo ko. Gumiling-giling para sa'yo, Panginoon. May kasama pang sigaw. Kasama pang sigaw. Woo! Humindak-hindak, lahat ay gagawin para sa'yo, Panginoon. Sabihin man nila na ako'y baliw para lang sa'yo, Panginoon. Lahat ay gagawin mo to. Sabihin man nila na ako'y baliw para lang sa'yo, Panginoon. Lahat ay gagawin. Sabihin man nila na ako'y baliw para lang sa'yo, Panginoon. Lahat ay gagawin. Sabihin man nila na ako'y baliw para lang sa'yo, Panginoon. Lahat ay gagawin. Ipalakpak ang kamay. Gusto. Ay, Panginoon, awod. Iikaw niyo kamo. Jesus, hallelujah. We worship you tonight, Lord. Para imoy niya tanan gusto. Ipalakpak ang kamay. Ipadyak ang paa. Gumiling-giling. Gumiling-giling para sa'yo, Panginoon. May kasama pang sigaw. May kasama pang sigaw. Humindak-hindak, lahat ay gagawin para sa'yo, Panginoon. Sabihin man nila na ako'y baliw para lang sa'yo, Panginoon. Lahat ay gagawin. Sabihin man nila mo ko, may happy. Sabihin man nila na ako'y baliw para lang sa'yo, Panginoon. Lahat ay gagawin para lang sa'yo, para lang sa'yo, Panginoon. Lahat ay gagawin para lang sa'yo, Panginoon. Para lang sa'yo, Panginoon. Lahat ay gagawin, O Diyos. Jesus, kamapasuan ko man, Ginoo. Grabe mo to. Ayaw paghuyo pagdayo ha, Ginoo bugto. Maging malipayon ka nga adi kaya na. Mapalad ka bugto nga adi kaya na. Diba? Healthy. Buhi. Diba? Grabe it, Ginoo. Bugto, ikaw lang ang Ginoo it maaram kun kay ano nakakaya mo ang tanan. Nakita ang Ginoo kung paano ka nag-strive ha kada adlaw. Nakita hiyati mo kasing-kasing
Hiyala. So, right now, kinahanglan nimo mag-surrender kung ano itaaday mo kasing-kasing yana. Let God open your heart. Ngan kantahiya. Iya ka na iya, Lord. Bisan ano na akong pinagdadaanan niya na. Tapat ka lagi hapon, Lord God. At tunay na dakila ka, O Diyos. Maraming salamat. Puri-puri ka, O Diyos. Salamat. Salamat, O Diyos. Bugto, kantahay at iyak pagiging matapat ni Lord. Tapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay sa aming puso, sa aming buhay. Papurit pagsambay, hiyaalay. Bukas noon, ngayon, magpagkailanman, luwalhatiin ka. Bugto, igahan ang katapatan ng ginawa mo kinabuhi. Oh, oh, katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay sa aming puso, sa aming buhay.
sa akin. Awitan kita, O Diyos. Awitan, awitan kita at pupurihin, Panginoon, kay buti mo sa akin. Oh, aawitan kita at pupurihin, O Diyos, Panginoon, kay buti mo sa akin. Kita pupurihin kita, O Diyos. Puto, right now. Damhin mo ang presensya ng Diyos sa iyong buhay. Ngayong gabi sa iyong altar, bugto. Hay mo altar yan na nga may ada ka. Let God hear your worship. Ayaw pag-alang-alang, bugto. Sambitin mo, O Diyos, nais kitang maranasan at mayakap. Pawiin mo lahat ng pagod at pangamba, O Diyos, sa aming puso. Madama ko ang bawat pag-ibig na inilaan mo para sa akin, O Diyos. Holy Spirit, move in this place, O God. We honor you, Jesus. Di na kayang mabuhay kung wala ka, O Diyos. Di na kayang mawalay, di na kayang mawalay sa piling mo, Jesus. Kaya nga hanap ka at sa'yo isa
mabuhay. Hindi na kayang mabuhay kung wala ka, O Diyos. Hindi na kayang mawalay, hindi na kayang mawalay sa piling mo, O Jesus. Sambitin natin nga kaya nga hanap-hanap ka. Hanap-hanap ka, O Diyos, at sa'yo ay sasamba. Buto, yakan. Kaya nga ang nais ko, Diyos, ay magapiling ka upang muling mayakap ka, upang muling mayakap ka, upang muling mayakap ka, upang muling mayakap ka, upang muling mayakap ka. Suliranin mahay dumating, ikaw lamang, O Diyos, ang sasambahin. Panginoon ko, sa'yo lamang mananatili kailanman. Suliranin man ay dumating, O Diyos, ikaw lamang, O Diyos, ang sasambahin. Panginoon ko, sa'yo lamang mananatili kailanman, O Diyos, mananatili kailanman, mananatili kailanman. O Diyos, kapuri-puri ka, O Diyos. Sasampahin ka lagi, O Diyos, hanggang sa wakas. Salamat, Jesus. Bugto, God is renewing your strength right now. Oh Lord, salamat, O Diyos. Ika'y napakabuti. O Diyos, pagpakailanman, O Diyos, hahanapin ang iyong presensya. Lord, thank you, God, for your presence, Ginoo. Salamat, Ginoo, ang iyong presensya yan ang gabi. And for the anointing ang iyong servants, Lord God. Salamat, Ginoo, mga tao nga adiyan na para dayawon ka. Thank you, Jesus. Nga kaya ni mo ni posible, Lord God. God, we ask, Ginoo, nga protektahan mo, Ginoo, ini nga place. And may your power be revealed, Ginoo, yan ang gabi. Be glorified, Jesus. Palakpakan natin bugtuan, Ginoo. Especially, Lord God, ang pagdadarahan ni mo word yan, Lord God. Ikaw ang gumamit, Ginoo, niya mga niya baba, Lord God. I-bless, Ginoo, ang kada usa nga mabati ni mo word yan ang gabi. Move and touch every heart, Ginoo, nga mamamati ni mo pulong, Lord God. We lift you up in this place, Lord God, and we honor you, Jesus, our Lord and Savior. Amen. Thank you, Father God in heaven.
Yes, Heavenly Father, O God, O Jesus Christ, the Lord of Lords and the Kings of Kings. Lord, praises and honors belongs to you, Lord. You deserve to be worshipped. Lord, you always deserve to be praised, Lord. Nothing compares to you, Lord. Lord, dinalot kami utro, hininga lugar. Once again, we want to listen to your word. And once again, Lord, we want to sing praises and worship nga dahil mo. Lord, nangangaro kami pasaylohan amon mga nahimo yan nga simana. Those thoughts, Lord God, yung malaay niya gin-entertain namon, Lord God, pasaylo kami. Even those words nga nayakan namon niya, diri maupay amon ni kasi tawo. Lord, maaram kami nga, there are a lot of sins, Lord God, nga minsan diri kami conscious, Lord God, nga naihimo namin, and we're asking sorry for that. And now we're here, Lord God, in nga lugar. Sakupin mo po kami, O God. May your word, O Lord God, ang siyang magpabago ha amon. Change us once again, Lord God. Revive us once again, Lord God. Empower us by your presence, Lord. This service, O Lord God, belongs to you, Lord God. And we, your people, belongs to you, Lord God. Lord, wag niyong hayaan, O Lord God, nga kunin kami ng kaaway or mawala kami sa piling mo, Lord God. May be, O Lord, that imo presence sa namon bibilngon, diri layan ang adlaw, diri labuas, but the rest of our life. Lord, we want to receive your word tonight, Lord. Open our understanding, open our wisdom, Lord, nga maintindihan namon na nimo pulong. Dili la basta maintindihan namon, but we're about to live out according to your word, Lord God. Damo nga salamat, Lord God. We want to lift your name once again. In this we pray and ask in Jesus' name. Amen. Yeah, so good evening, SFCA. So once again, adinalat ako. I'll be bringing the Word of God yan na kagabihon, and I always thank God han mga revelation at the same time. I always thank God for the life niya ginhatag ha akon. And as a vessel, haniya word yan na kagabihon. So to start with, yan kita. Yan. So are you familiar with this species? Yeah, I guess familiar. Yeah. Haaton. So this one is an Australian lizard. Australian lizard. Kumbaga, foreigner iniyang species. So anyaran ha iya, it's Victorian grassland earless dragon. Di ba kauupayan niyang aran? So it's an Australian lizard. But di diha Pilipinas, maram ka mo kung anong tawag iya. Toko. Di ba? It's amazing nga paghaparin country nga ni kauupayan yaran, pero pagdating nga diha aton, toko la ang tawag, no? So, ini nga toko, I mean, payon ta nila niyang aran, no? Ini nga dragon or earliest dragon, naging extinct inihiya. When you talk about extinct, nawara talaga niya species. Pag simirin ka nga endangered, aada pa. Pero pag simirin ka nga nga extinct, nawara na hiya. So, an iya species nawara for more than 50 years. So, last nga na, during, if I'm, dilihan akon nabasa, kanan, about an discovery, ini nga species, 1960s, naging endangered na hiya. And pagka 1969, an iya species waray na or last hiya nakita. So, for more than 50 years, waray niya kakita. Kaya pagka 2019, nag-aadahin research regarding hini. And declared ni ini nga toko, extinct. So, waray na talaga. But you know what? Last year 2023, muling nabuhay. So they were the species nga from death to life kuno may nabuhay kuno nga species. And they found out once again nga may adan lot otro hini nga
species. And ang siya ito yan, if I'm not mistaken, nasiringan to may ada 16 niya na collect na hininga species. And zoo ha Melbourne, ha Australia, Melbourne, I don't know kung ano, Melbourne, Australia, they were actually breeding right now hininga, mga tuko. And it's amazing nung kahuna naton waray na, pero aada pa ngayon. May na pa ngayon. And I don't know kung familiar kang mahinay makikita niyo ha YouTube ang mga balita. Ginbalita niya FCBN, ha GMA. Ini naman ni Tatay Eduardo Sr. So inakalang patay at inilibing na. So ng kanyang pamilya. So aniiya family ginpaglamayan na yan 2 days. Then all of a sudden umuli hiya. So nasa kinod tong amon ginlubong. Kasi what happened actually hinikan Tatay Eduardo, lumakat hiya, hayra balay kumbaga naglayas kay nag-away niya misis. So at shoutan mga misis nga. Ay pag-uli mo gipapaglamayan ka na. Buhi pa nga ni no. So siya ito, takay may ditohan ira lugar may adakuan. May da namatay nga tawo na anod and diri makilalaan an itsura. So kahunan niraan siya na inihiya takay ibang kanya tawo. So dito interview na sa ring man an asawa nakakapanlumo ko no. Dulo lang nakakapanlumo nga diri yan namatay ni asawa. Pero nakakapanlumo ko na part ko no nga nagginasto ko nirahan. Lawas ko no nga diri man niya yung kunuan siya. Pero malipayon nira ko no nga buhay pa. Siya ito nahinayang lahiran nira. King gasto. Actually there are stories regarding hini. Kuya Victor may istorya liwat regarding hini han iya family han nagpagiwan kami. So it really happened nga may dasugad talaga hini nga kahunan nimo waray na pero may dalagi hapon ngayon. So we thought they were extinct or nawara na hira pero buhay pa. And our theme for tonight or naton sermon, it's related yan na hininga aton introduction. Kasi an aton story yan na or naton sermon nadalagan hiyahan usa nga tawo nga kahuna nira patay na, usa nga lineage nga kahuna nira patay na. And that is why an aton theme for tonight is entitled From Extinction to Ascension in 2 Kings 11:1-4. Actually nakoreano ko ini pag binili nga title. Maski ako napasod kung sakto ba ini nga ako nagta-title. Pero praise God, gindaramang kita sakto gad gihapon. So basahon natin ang aton passage. Yan, so basahin natin passage sa 2 Kings 11:1-4. Yan, so when Athaliah, the mother of King Ahaziah of Judah, learned that her son was dead, she began to destroy the rest of the royal family. But Ahaziah's sister, Jehosheba, the daughter of King Jehoram, took Ahaziah's infant son, Joash, and stole him away from among the rest of the king's children who were about to be killed. She put Joash and his nurse in a bedroom and they hid him from Athaliah, so the child was not murdered. Joash remained hidden in the temple of the Lord for 6 years while Athaliah ruled over the land. In the 7th year of Athaliah's reign, Jehoiada the priest summoned the commanders, the Carith mercenaries, and the palace guard to come to the temple of the Lord. He made a solemn pact with them and made them swear an oath of loyalty there in the temple, in the Lord's temple. Then he showed them the king's son. Naintindihan natin? Shortly, I guess nag-gets siya natin. No? So para mas maintindihan pa natin, payo natin ng para mas makuha natin ng story. No, may adaw sa nga bata. So anyaran ng bata is hinuman Joash. Joash bata. Asya niya ngaran. Joash aniya tatay usang hadi. Anyaran niya tatay it's King Ahaziah. So usang hadi ang tatay ni Joash. Tapos ini nga king gimpatay. Then inihi Joash may adaniya lola. Evil nga lola. Anyara nito nga evil nga lola, it's Athaliah. Diri Athaliah.
Yan. So kamatayhan king, karuyag ni Athaliah nga makuha ang posisyon. Ang ginhimo ni Athaliah, ginpatay niya an anak or an royal family or an anak han hadi an labi na an mga kalalakinan. So ini hi Athaliah nga lola ni Joash, karuyag niya makuha ang trono. Para makuha niya ang trono, karuyag kailangan niya pamatayo ng royal family. So, did she succeed? Actually, naging successful yan pagpatayhan the rest of the sons of kings. But you know what? Anong nangyari nga di? Hi Joash may daanti. Anyara ni niya anti hi Jehosheba. So, anyara ni niya anti hi Jehosheba, and ang asawa ni Jehosheba usa nga priest hi Jehoiada. So an ira ginhimo, gintago ini ni Joash. Gintago ni Joash ngadto ha temple of God. Ang gintago ito ni Joash ngadto for 6 years. So ansya ito na aton story. May usa nga bata, tapos may evil grandmother, tapos may ada auntie nga nag-save ha ira. So ada na aton story. So para mas maintindihan naton, ngayon may makuha kita nga something nga dihan aton aton serve aton passage, i-divide naton hiya into 3 sin or tulo ka parts. The first one is the reason of extinction. Kay ano nagkaadahay ni extinction nga di? So basahon naton sa 2 Kings 11:1. When Athaliah, the mother of King Ahaziah of Judah, learned that her son was dead, she began to destroy the rest of the royal family. So, ano ba ang extinction? Di ba pag sabihin nga ang extinction, naubos, nawara. And what happened nga di? King Athaliah, nag-succeed hiya nga tuhan pagpatihan royal family. Hiya mind, di ba? So, kahuna niya nga lineage ni David, kasi iniya, linya ini ni David, ini nga mga kings. Kahuna niya napatay na niya tanan nga sons ni Han King. So even an people of Judah think nga waray na an linya ni David. Di ba kay gintago nga ni Joash for 6 years. So ang reason naton nga dihan nga nagkaada yung extinction, it's because kan Athaliah. And from this verse actually mahibabaroan naton no, that the people who will mostly put you in danger or person that will put you in danger is just around you. Tiwas kita ini. Or it could be you. Personally, bangin ikaw or bangin na nimo sapit. Pakinaano kita. Di ba? There are a lot of cases wherein nangangadto kita in danger, di ba? I guess there are exemptions wherein nagkakasakit kita, may mga disgrasya, aksidente, but those were uncontrolled kumbaga nga scenario. But in most cases, those people around you actually plays a vital role nimo kinabuhi. Oo, di ba? Hay mo trabaho, let's say for example, maupay ang imo posisyon na trabaho. Hino ang most candidate nga sumaliwan na imo? Of course, ang adalagi hapon na sakop and either and by the maupay nga performance, or either an imo katrabaho nga kundiin inggit na imo posisyon. It could be that person yan magliwan na imo, ginhimo talaga niyan tanan-tanan para mapabagsak ka. Or the possibility gihapon niya pwede ikaw personally and magdarahan imo katapusan. Di ba ito nga ni let's for example imo trabaho ito nga ni nga diri ka na productive, permi ka na late. Waray ka na po produce nga output, ginaruang ka ni imo boss pero waray talaga, umabot nan punto nga nangugat na talaga ni mo boss pero waray talaga. So at the end of the story, papaiwasong ka talaga. So it's haimo and it's ada na ito haimo. Ada na ito mo case. And you know what? Nga diha Bible, it really happened that there are a lot han mga Bible character wherein they put themselves into danger. Di ba we could say Hikuan, King Saul. Di ba? The moment he disobeyed God, ginpangunahan yan Ginoo, ano nangyari? He put himself in danger, diri lahiya, but at the same time niya mga anak, namatay hiya, pati gihapon ang iya,
anak at the same time man iya lineage. Patayan iya mga anak dara niya ginhimo. Same gusto kan Esau. Esau was he had dapat ang magiging linya ni Jesus kasi yan eldest son di ba? Yan magurang. But gin exchange niya aniya birthright nga tuhan bowl of soap. Di ba the blessings waray nang daira sang liti Esau nawara dayo na story ha? Bible. And we also have Korah. I don't know kung familiar ka mo kan Korah, but Korah rebel against Moses and Aaron, and the Lord was not pleased sa nira ginhimo. Ano nangyari kan Korah? Korah ginkaon hantuna or han earth. Diri lahi Korah at the same time niya army and his family. So damo pa na damay. We put ourselves in danger, diri la kitaan nasakitan, but at the same time nakasakit liwat kitahan mga people which surrounds us. And also, may dagihapon cases sa Bible wherein there are people nga kinbubutang talaga nira in danger ni mga tao. Just like nga din natin story, just like Atalaya. She tried to put the life ni Joash in danger, di ba? Circle good lahira. Ha Bible, we have Cain and Abel, brothers. Hino nagpatay kan Abel, it's Cain. Magbugto lahira. Kitaan niyo sa bita. Joseph, yung nagbitray iya brothers, an siya nagbaligya iya. We have, di ba brothers, Joseph, iya, kung kanina brother, hanya na brothers. And at the same time, we have lovers. Yung Samson, gimbitray ni Delilah, magjowa. Sipon mo ni mo jowa, baka yung kaig-betray, no? And we have disciples, rin pa, Judas ngay Jesus. But I tell you no, this to actually ibahiya nga ni scenario ano sa it's we put something terrible ha aton end. Ano sa naman we put something terrible ha iba nga end. But I tell you kasi kita personally may kita mga decisions talaga nga diri maupay, and most of those decisions kadalasan nito nga decision they were against the will of God or against siya nga Tuhan karuyaghan Ginoo. And if it's against the will of God ang nangyayari, it pays us back a lot. Ito ba nga may ginhimo kita nga malain, then anbalik ka aton mas malain talaga. And the worst case pa ito nga da kasi ang presence ni Lord mahirayo pa haimo. An aton mga personal terrible decisions leads us to our separation nga to ang presence ni Lord. I don't know kung karuyag ito niyo. But you know what, on the other hand, when others do something bad haimo, no? So kadang kanina, kadang nga scenario, when others do something bad nga haimo, tapos ikaw, waray ka mag-retaliate. Kumbaga, binato ka ng bato, pero binato mo ng tinapay. And because of that, nga waray ka mag-retaliate, what happened is si Lord nag-glorified. As in the Lord, He Lord nag-glorify nga tuhan mga tao nga humble nga diri nabulos. He Lord ang mag-a-avenge always haimo. And that is what happened nga dihan aton nangyari kan Cain and Abel, di ba? Ano nangyari kan Cain? Cain was cursed by God. Then He Lord na please siya kan Abel. Di ba? Ano nangyari kan Joseph? He become general, naging commander hiya. And not just only that, ginbuligan liwat niyaan, iya mga kabugtuan. And you know what happened kan Samson after the betrayal haya ni Delilah? He was able to regain han iya identity. Ang last thing nga iya ginhimo was right, where he killed thousands of Philistines at that day. Hadtula mismo nga adlaw. And remember what happened to Judas? He hung himself, but hino nag-glorify? He Jesus Christ. So, siring pa, dapat maging mantra natin. Ako personally, I always keep on reminding myself nga, dapat i-prioritize good natin ang perspective ni Lord. Always prioritize ang perspective or viewpoint ni Lord. Siring pa, seek guidance from what God would say
not from the thoughts of others. Anon sisingunhan Ginoo. And in most cases, God words is heard ngadto niya mga tao, and especially ngadto Bible. Right now, you're hearing the word of God. And that should be the thing that kailangan nimo pamatian. Diri ang papamatian nimo anya kanhan kalibutan. And here in our passage, balik kita no, Athaliah, she planned terrible ngadtuhan royal family. Ginplano talaga niya patayon, ang ginhimo talaga niya. She was able to kill han mga anak ni Ahaziah. But a good thing nga di, kasi may nakaligtas. And I really want yung maghinay kamuhan mga Athaliah nga mga tao. They are people that you need to watch out. Kasi kadalasan, they are the people nga negative, and at the same time, they will bring trouble nga dahi imo end. They will bring trouble diri laha imo, ha imo family. So watch out to this kind of person. So, hino ba hi Athaliah? Yan, so, adi Athaliah. This one is Athaliah. Athaliah naging asawa yan sa aking Jehoram. But before that, Athaliah, anak hiya, handuwa nga wicked people nga imo mababasa sa Bible. And that is Jezebel nga Ahab. So, an mangga, magbubunga ba yung santol? I guess, di rin, no? So, ang bunga ni Jezebel nga Ahab, it's Athaliah. So, expect that she would do evil. So, gano'n ka-evil ini Athaliah, and I really want you to watch out to this kind of person. Kasi ang ginhimo ni Athaliah, actually, this one is the, siya ini ano sa nga pagkakamali ni Jehoshaphat, no? When he allowed nga mag-asawa ini nga duwa. Athaliah, nag-asawa hira ni Jehoram, and Jehoram nag-succeed hiya as king after kan Jehoshaphat. Kinamatay naman ni Jehoshaphat, naging king hiya. Right after nga ma-establish ni Jehoram niya position as a king, ano niya ginhimo? Gimpamatay niya tanan niyang kabugtuan niya kalalakinan. Hino ang nagsulsul hiya, adi Athaliah. So Lord, waray talaga iniya kalidirit di Lord nalilipay hini nga family, at the same time waray ini Lord kalipay hini nga family. So ano niya ginhimo? Ging curse talaga ni Lord ni Jehoram. So ging curse ni Lord ni Jehoram han sakit nga malala, as in malala nga sakit. So namatay ni Jehoram. Ang sumunod na iya, it's Ahaziah. Ang siya nito kanina, ang king. And you know what? This one is an evil. Liwat. Kaya no, an iya advisor, an iya nanay nga Athaliah. Watch out, han mga advisor nga di nga mga dir. Yan, so an iya advisor, Athaliah, an inihiya, gintugon talaga ni Ahaziah nga, ikaw worship Baal. I-worship Baal, tapos mga human sacrifices, mga innocent blood, hinhimo talaga ini, and that's why diri talaga nalipay ang Ginoo ni Haira. So Athaliah, adiya. Ahaziah naging king. And you know what? The Lord was not really pleased hini nga binuhatan ni Athaliah. So anon ginhimo ni Lord? Lord na mismo ang gumawa ng paraan. Ang ginhimo ang Ginoo, ginsugo niya usa nga prophet, which is nga nagangaran nga Elijah, nga ig-anoint Jeho. So ig-anoint Jeho to be the king of Israel. So Ahab king sumunod adi then ang sumunod Jeho, gin-anoint hiya ni Elijah. So, in-anoint niya ni Elijah kay nagsiringan Ginoo, ikaw ang mag-uubos ang lahi ni Ahab. Isipay, Lord na mismo ang naghiganti para hadihan binuhatan na di. So, anong ginhimo ni Jeho?
gimpampatay ini ni even ini Jezebel ginpatay ini niya ini Ahaziah pati Jehoram. And at the same time Ahaziah kay di ba connected naman ini Hira bumisita man ini nga diakuan Israel. So para hindi rin nakakaibaro do may dakita ini hiya duwa ini nga kingdom. This is both Israel pero adihan northern kingdom pati southern kingdom. So mag-iba nga kingdom. So nga di Ahaziah since connected man hira nga duwa clan bumisita ini nga di takay nakita hiya dito ni Jeho ta. So kakita ni Jeho hiya dito hiya gin patay. So ginpatay Ahaziah ginpatay ang mga anak ni Ahab at the same time ang 70 sons ni nga anak ni Ahab. An siya itong adit aton story kung mababasa niyo Athaliah na hibaruan niya ginpatay Ahaziah. So ang nagpatay ito era it's Jeho. And at that time nabaruan liwat ni Athaliah pati niya clan gimpampatay. So nga di para makuha talaga niya ang position kailangan liwat niya patayon or ubuson an line ni David. Nagigets natin hiya. So that what happened actually, and I really want you to watch out this kind of person. No, kasi nga di an iya plano is to end the lineage of David. Karuyag niya tapuso ng lineage of David. But I want you to know that He Lord kasi nag-promise. God promised that He will preserve the lineage of David. So someone in the person of Athaliah, karuyag niya end ang lineage ni David. But I tell you, diri ka mag-prevail pag Lord ani mo kalaban. At the end of the day, hinuan namatay. Namatay Athaliah. Gintamak-tama kaniyahan, mga kabayo. It brings to her end. That is why, it's always better nga ikaw ang igharman tao. Just to remain humble, di rin mag-retaliate, kaysa ikaw ang mag-harman ibang tao. Siring pa Proverbs 16:18, pride goes before destruction. And I tell you, God knows everything. He Lord maaramihan tanan. And He will bring everything in justice. So you just need to remain still. Let God fight for you. So now that we actually know kung hino ang reason ng extinction, and di din natong story na matay na hiya, then let's try to find out what prevents the extinction. Paano? Kay nawara ang extinction. So basahon naton sa 2 Kings 2-3. But Ahaziah's sister Jehosheba, the daughter of King Jehoram, took Ahaziah's infant son Joash and stole him away from among the rest of the king's children who were about to be killed. She put Joash and his nurse in a bedroom, and they hid him from Athaliah. So the child was not murdered. Joash remained hidden in the temple of the Lord for 6 years, while Athaliah ruled over the land. So, nga di, actually we learn a lot liwat nga di nga scenario. This scenario actually tells us that the people nga mabulig imo is just around you. Kung kanina, ang tao that would put you in danger is just around you, yan na naman, the person that will help you is just around you. And it is in the person of Jehosheba. So kanina nagdududa ka ning sabit niya na baga gumaan na ning pakiramdam. Medyo gumaan na. Sige ning sabit niya, ako ang magiging Jehosheba imo kinabuhi. Ako ang mabulig ha imo. Waray kakwarta niyan tatagan.
Sure lang. But honestly, no, there are two scenarios nga diha atong story wherein it prevents han extinction. The first is ang bulig ni Jehosheba pati ni Jehoiada. Di ba, Jehoiada ang asawa ni Jehosheba. Jehoiada usay nga priest. Hiraan bumulig kan Joash nga diri mamatay. So think about that, di ba? He Jehosheba woman, he Athaliah woman, woman versus woman. And so, as idea, it prevents the killing of Josiah through the life of Jehosheba. But the second thing that prevents actually an extinction, it's the 6 years of silence. Di ba itong 6 years of silence, nagkaada yung 6 years of silence before gingawa si Joash. So maaram kita personally, kita kasi ang mga katbaluganon, mga parag-uma, di pa kita kabukiran, di ba? So maaram kita, nga an liso, before hiya maging plant, nagkakaadaan na iyahin roots. And those are the silent days sa tanom, wherein waray ka makikita nga dahon, waray ka makikita nga stem. And kita, we need to understand and respect ito nga seasonhan, tanom. Kasi kung diri, ano ang mangyayari ang tanom? Either maging malnourished siya, o di kaya naman, mamatay. So we need to respect that season. Ito nga silent days kung ano ang nangyayari. Ito nga da. And there was one story nga entitled The Garden of Second Chances. So may usa nga town, and its name Willow Creek nga town. So may danira old niya community garden. May danira old niya community garden wherein before that garden was full of vegetables pati mga flowers. But latter part napabayaan naman itong garden. So ang dati nga malago nga garden naging napuno na hiyahin weeds, mga banwa, mga debris. So ginbayaan na itohan community. But there was one woman named Emily. May Emily nga di. So may babae nga nagangaran ni Emily. And she nag-volunteer hiya nga kundiin I'll try to revive hininga garden. So karuyag niya revive an garden. So aniya ginhimo ginlimpyuhan niya an garden, ginpantanggal niyan weeds, ginpantanggal niyan mga debris. And at the same time, during haniya cleaning, may nakitaan hiya nga compost bin. So dito compost bin usually add ito mga dead niya mga plants or any composable nga mga material or species kumbaga. Kasi latter part, ito nga compost bin an siya ito ang nagiging fertilizer. Di ba? So, anong nangyari? She was able to clean han garden, natanggal niyan mga weeds, tapos nag-start na hiya pagtanong. Though, ang tubuhan mga plants, labinan mga vegetable, mahinay no? Still, pagtsagaan talaga niya. She take patience nga to. Karuyag niya butangan na han fertilizer, pero ang compost bin, diri pa pwede. Diri pa talaga hiya. But months later, naging ready na ang compost bin. Haniya pag hinulat, ngayon pag ginataman mga tanom, naging ready ang compost bin, ginbutang niya nga tuhan mga tanom, then, ang mga tanom nag-flourish talaga hiya. So, ang dati, nga punuhin weeds nga garden, naging marabong na hiya. It's full of vegetables at the same time flowers. Tapos, ang community, nag-gather na hirangan to ito nga lugar. So, the patience ni Emily nagbunga. Diba? Nasa rin nga di, the garden become a symbol of hope and renewal for Willow Creek. It taught the community that sometimes patience and care are required to turn something that seems unusable into something truly valuable. So the garden, now thriving, reminded everyone that with time and effort, even the most neglected things can become a source of beauty
and nourishment. So ang siya nin highlights san story. Patience and the passage of time. Patience and the passage of time are essential for transforming something from neglected and unusable to vibrant and reusable. Diba? That long period of time. So the people of Willow Creek, an era nakita marabong na. But Emily sees, nakita niya kung paano ang mga weeds niya gitanggal, nakita niya nga diri basta-bastaan pagpapalaguhan mga tanom. And that is why kita yan na whatever season we have or whatever season nga may adakahano yan na we need to respect it. Kailangan natin i-respect. Di rin natin pwede pangunahan. Kung adi kaya na season wherein may daka asawa, of course, an imo kailangan pagtuunan ng pansin, an imo family. You need to support, you need to provide. Di rin na uso ang barkada at that time. And if an imo season yan na di kan imo singleness, this is the season where you're about to build yourself. Kailangan nimo i-build ang imo character. Di ba? Kung season naman nimo pag-eskwela, and I guess the rest of damo nga di nang eskwela pa, I guess we need to respect an aton pag-eskwela. Okay or normal man lang ang may the crushes, but I guess dapat naton pigilan, or more than that, dapat naton pigilan ito nga mga ugma pa nga mga hilaw. So diri pa ito hinog. So more than that, more than han crush ay lanay. And I tell you, those silent days, ang silent days na aton kinabuhi, those are the sweet and sorry na aton life. Sweet hiya kasi you're about to learn a lot and valuable nga mga lessons. But at the same time, those days are sour. Kaya you're about to experience ang mga magkuri, mga difficult situations nga at some point, karuyag mo na mag-give up. But I tell you those situation wherein ini nga season nga may ada ka nga kundi in silent hiya, that's also the season nga loud. Why is it loud? Kasi ini nga season an siya inian may dakadamo nga istorya nga makikreate. Di ba? Usually masaling ka before ako naging architect sugad anay na akon ginhimo. So di ka nga story. The result ang result an siya na ito nangyari. Pero ang story ano nangyari? So ada kita di damon aton story ito nga da. Before ako naging sugad hini, before ako naging sikat, ganito na anik kong himo. Before ako nahibaro pag-preach, grabe na akong fasting, grabe na akong devotion. Before ako nagkadanda mga cell group, grabe ang pag-dissolve anin na akong iba-ibang klaseng cell group. So there are a lot of stories to tell hini nga season. And that is why you need to understand and respect kung ano man ang nangyayari nga season. Basta ayaw lang pangunahi. Ayaw lahiya, pangunahi. These seasons actually will shapes you. Yan. So same goes through hamon ni Kuan. Let's say for example ako nakapag-asawa ko, madam. So an result or an akon an maaramhan mga tao may asawa ko, di ba? So dito that's the end point, di ba? But they don't know kung ano na akong ginhimo. That I sacrifices a lot of time, effort, pati money. Wherein, di ba, I'm from Talalora, tapos napakadi ako hakat balogan, nagdadara akong lettuce, nagdadara akong isda, ginkuha akong looban iya family. At the same time, naggagasto ako para na amon pandate, tapos kung ano pa. So it took time talaga. So diriya, so an mga sweet and sour story dahil ito nga panahon. Di ba? I don't know bakit naada ka mulot ito yan nga season And didi kasi, di ba, it prevents from killing Joash. Kasi ang ginhimo ni Jehoiada nga Jehosheba, they waited for 6 years. Naghulat tirahin 6 years before making the son in public. So, an ira ginhimo, they actually make or nag-move hira in a perfect timing. Wherein di rin na makakagliyaan
queen nga hi Athaliah. So ito nga waray na talaga power hi Athaliah didto na hira gumios. Imagine kung nag-rush hi Jehoiada nga hikuan ngay Jehosheba. Di ba? Ito pala mismo nga first year pala ito pangakalakasan pa ni Athaliah. The possibility nga pwede mamatayan mag-asawa or pwede mamatay gihapon hi Joash. But instead, an ira ginhimo, dinarge first the child at the same time gin-consult nira ang mga leaders of Judah. Gin-consult nira ang mga leaders of Judah nga mag-take side ha ira. So kumampi good man an iba nga mga leaders of Judah. And that is why hanggang gawas nira hi King Joash waray na may nahimo hi Athaliah. So that's one thing that we need to understand with this season. So intindiha kung ano man ang may ada kaya na. Amen? Makuri man, diri makmaaram or nakukuriang ka man yan na, but I tell you, there's a lot of story to tell in the future regarding ito kayong situation yan na. And the last part na aton story nga dino, it's the ascension. So basahon nato na 2 Kings 11 to 12. Nasa rin nga di, then Jehoiada brought out Joash the king's son, placed the crown on his head, and presented him with copy of God's law. They anointed him and proclaimed him king, and everyone clapped their hands and shouted, "Long live the king." Long live the king. Mabuhay ka ng matagal. Mabuhay ka ng matagal. Di ba? I really don't know, diri ako maaram kung pira talaga anak ni Ahaziah, di ba? Itong nga pinatay ni Kuan ni Athaliah. But one thing I know, hindi din nga itong story. He was saved, na-save hiya. And he was able to survive. Meaning to say, hiyaan magpapadayon han linya ni David. Hiyaan magpapadayon han lineage ni David hadi ang mga kings. Diba? And we all know nga hi Jesus Christ halain hiya ni David. Diba? It's amazing, no? And the idea no, being chosen as the lineage ni Jesus, kasi maging linyada man ni Jesus is of great honor. I tell you, it's of great honor nga maging linya ni Jesus. Meaning to say, ito kasi that time, pag linya ka ni David, meaning to say you are bound with something great. Magiging king ka, magiging prosperous ka. So kita, han moment naging karawat naton hi Lord Jesus Christ as our personal God and Savior, God give us the right nga tawagon nga child niya and tawagon hiya nga aton Father. So we become also the lineage of Jesus. So ibig sabihin, we are bound to something great. Liwat. Diba? Nasa ring book of John 1:12. But to all who did receive him, who believe in his name, he gave the right to become children of God. So ibig sabihin, naging descendants liwat kita ni Jesus. And as descendants of Jesus, we are bound to something great. Deuteronomy 8:13 it says, "The Lord will make you the head, not the tail. You will always be at the top, never at the bottom." And as a child of God kita, God really meant when He says, "Kamu mag-a-ascend kamo." Di ba? God meant what He says, that He will make you prosperous. Ascension is it's prosperity, it's abundance. Gustong-gusto ito ni Lord. And He will fulfill it to you. He will, when God says He will protect you, pag sabi nga ang Ginoo nga poprotektahan ka niya, He will protect you. If He says He will fulfill His promises nga daimo, He will fulfill His promises no matter what happen. And this story actually, this is one, ini nga story naton, it's a proof nga He Lord i-fulfill talaga niya ang promise. Ang promise ni Lord, ang lineage ni David dapat mag-ascend, maging kings, maging prosperous. May nagtangka pa tayon, but may evil nga nagtangka, nagsaksi diya waray. Kasi promise ni Lord that He will preserve the lineage of
David nga kailangan mag-ascend. So, didi aton story, nag-ascend talaga yung Joas. He become king. Diba? Naging hadi hiya. So, and not just only that, he produces sons and daughters. Ibig sabihin, promise fulfilled. The lineage of David continues. Nagpadayon ang linya ni David. You know what? Joash become a good king. Naging maupay ang king. But he even repairs the temple of God. He actually did a lot of good things for the people han Judah. But this is the twisting part actually ng story ni Joash, no? Kasi remember Jehoiada ang priest nga nag-save hiya. Diba? Jehoiada nga Joshua. So Jehoiada namatay hiya han iya old age. So ang twisting part kasi hinididi, han kamatay ni Jehoiada, the real test actually appears nga to kan Joash. And this one is the sad reality, diri lang ini kan Joash but at the same time haaton. An ascension ni Joash as a king, han pagiging king niya, at the same time an prosperity han world or an abundance han kalibutan nga iya na-receive kasi naging prosperous at the same time naging abundant na niya life. It was actually too much for him. At the end of his days, ginsecure niya itong positions, itong position as a king, itong securities, itong mga abundance of life nga may adaya over yan iya relationship nga kan Lord. Ano nangyari? He listened ngadto han mga advices han mga wicked people. Anon mga advice han wicked people? Bayai ang temple of God. Gimbayaan niya ang temple of God. So watch out with those people who are advising you nga bayay ang templuhan Ginoo. Soon it will bring you hanimo destruction. And the sad part pa ini nga di, kasi ini-enjoy da may dani anak. Anyaran han iya anak, it's Zechariah. So Zechariah, and Spirit of the Lord came to Zechariah. Tapos nasiring man ni Zechariah kan Joash ang imo ginhimo nga pag-abandon kan Lord diri maupay. Because of that, iga-abandon kaliwatan Ginoo. Instead nga mag-asking sorry Joash of what he did, mag-repent just like what David did. Grabe niya repentance, Joash waray. Ano niya ginhimo? What he did is ginsugo pa niya ang mga tao nga stone to death Zechariah. Isipin mo, Zechariah anak han nagtinimang Nohaiya, but at the end of the story, gyapon ang reason yung mamamatayan anak han nagtinimang Nohaiya. And this was the last word of Zechariah na sa ring maniya. May the Lord see what they are doing and avenge my death. I tell you, Joash namatay. He died because of what he did to Zechariah. Joash actually failed at the end. Di ba? Kung makikita natin, nag-fail he at the end. But you know what? Still the promise of God continues. Nag-remain pa ang linya ni David. And in conclusion, di ba? This is actually the most difficult part sa aton and as a Christian, as a follower of God. It's the ascension. An ascension, ang siya talaga itong pinakamakuri nga part ng pagiging Kristiyano. When we talk about ascension, this is the time that God, we're about to fulfill yung mga promises nga dahi mo. Ang sa niyan mga panahon wherein ang imo mga prayer na answer, ang imo mga achievements, awan imo mga dreams na achieve mo na. Naging prosperous ka na. This is your ascension. This is your prosperity comes. And this is the hardest part of being a Christian. Kasi I have seen a lot of people nga yumaman, naging maupay ang kinabuhi, but at the end of their story, they have abandoned the Lord. Damo takilala that abandon God because of what they have received. So they trade an era relationship with the Lord with the security of their possessions.
So Joash was saved and became king. Joash na save hiya, he became king, he became prosperous, and he even reigns for 40 years. Mas maiha pa niya pag-reign kaysa kan Jehoshaphat. But despite of those things he had, so he chooses to abandon the Lord at the end. So he let the riches of this world nga may adahiya sway him away and listen to the advice of the wicked people. So kanina, hanaton, ginpakita ko kayo kanina nga lineage, no, di ba nakatoy Jehoshaphat? You know what, Jehoshaphat, he was a great king. As in, I salute his devotion nga dakan Lord. He's truly a man of God. Tapos may da talaga niya integrity in terms of kaniya word. Imagine, this what happened kan Jehoshaphat. Jehoshaphat may da tulo nga kingdom nga nagburublig para sa kupon hira. Ang ginhimo ni Jehoshaphat, he prayed and worshiped God. Ang sila ito niya ginhimo. He prayed, he asked, Lord, i-deliver kami. And you know what? The Lord answered. Ginbaton talaga ito ang Ginoo. Waray dugo, waray balas ang imbuho si Jehoshaphat at the same time maniya army, but they won the battle. Nagdaog girahan, battle. And that is why Jehoshaphat, ang kingdom ni Jehoshaphat at that time, they were feared by nations, mga neighboring country. King kakahadlukan talaga hiya. And there are a lot of good things nga iya ginhimo. As in, there are a lot of good things nga iya ginhimo. But we all know what his failures kanina. So when he make ties with Ahab, kaya ano nakig-make ties siya kan Ahab? He make ties with Ahab para ang iya nation mas maging stronger, para i-unite ang kingdom of Israel pati Judah. And that is one of the thing nga diri naruyagan ni Lord ha iya. Kasi waray talaga ito niya i-consult kan Lord. And we all know nga ito nga ties, ansa ito Athaliah. And Athaliah ang reason kung kay muntikan ma-extinct ang linya ni David. Si Jehoshaphat was great, but he fails at the end by securing hito nga maging strong pa ang iya kingdom. Just to make your kingdom stronger, kailangan mo ba makig-ties kadtuhan mga unbelieving people? He make ties with the unbelieving people. So may pakiana ako nga di. If God fulfilled your prayers, pag in-fulfill ni Lord ani mo mga prayers, ani mo mga dreams na abot nimo, ani mo mga wants na hatag ni Lord ha imo, would you still stay with Him? Magpapabilin ka labag gihapon na iya. You know what? Many bangin niya na masiring ka nga, oo, magpapabilin ako. But I tell you, many great people actually, han kumadan na ito nga situation, and they end up securing han material things over hans relationship nga dakan Lord. Mas gin-secure nira han positions nga maeda niya. Mas gin-secure nira ang dreams, ang mga fulfilled wants nira kaysa ang relationship nga dakan Lord. So follow-up question. So kung nakuha mo ang job nga imong karuyag or ito nga imo gusto, singuta diri man ito ya trabaho, ikaw yan would you secure it? I-secure mo ba ito by making ties with the unbelieving people? Just like what Jehoshaphat did, making ties with the unbelieving people para ma-secure ang kingdom, para ma-secure ang imong position? Would you compromise sa ira mga gawi? Kaya it's something that you need to ponder bangin one day pagising mo bangin adi ka na yung situation. So would you abandon God? Would you abandon God just like others did with the position you have or the position that you're about to have? So diri ako maaram, I don't know what would happen to you. Diri ako maaram what would happen to you or what would be your decisions if God fulfilled His promises or your prayers once those ascensions mangyari ha imo end. I don't know what would happen or what would be your decisions. But I just pray nga maaram kita na aton gipipray nga dakan Lord, that we know what we're asking to God.
that hopefully that fulfilled dreams would not bring pride or fall ha aton end. Because it bring fall and pride to a lot of great people. I tell you, many are the great things nga may nga di kalibutan. As in, ako, damo na nakikita niya mga great things nga di kalibutan wherein ma-attach ka talaga. Personally, ma-attach ka talaga. And you're willing to trade everything para ito nga positions. Daman mga great things nga mo awilan nga diha kalibutan. But I tell you, it is nothing compared to the greatness of God. Yan, sa pagkabuhat kita. Subok to. Balik na ha presensya ang Ginoo. Now is the right time nga umaro kita han bulig nga Ginoo. Nga makabalik kita. Kung baga nagpapas na. On fire ha imo heart. Kung baga iba na ang desires nga imo gintatahak. Bugto. Diri pa late. Ang tanan. Aadi kaya na para ihatag utron imo kinabuhi iya. Yak na Lord. Ikaw ang kinabuhi ko. Gusto ko maging permanente na Lord gadahi mo. Hindi rin ako Lord dara han kalibutan. Na Lord kung kinahanglan man Lord gad nimo nga butahon ako Lord gad ha mga kalibutanon nga butang Jesus, do it. Comfort me Ginoo ko nanduluyan na ako Lord God. Salamat Jesus. Kami bago nga kinabuhi ako na imo. Thank you God. Bugto kantahon tayo na Ginoo. Igya ka na Ginoo, ano mo nga gusto na mapadaog ka iya. Oh Diyos, karapat dapat kang sambahin at purihin. Ikaw lang ang mahalaga, ikaw lang ang mahalaga. Kagandahan mo ay pagbasta ang pag-ibig mo sa kitukoy. Kailan may di pababayan
sa iyo lamang. Mananatili, mananatili sa iyong lilim at sasambahin ka sa dakulim. Mananatili sa iyong lilim nang masumpungan ka sa dakulim. Oh Diyos, ikaw lamang, ikaw lamang, ikaw lamang, oh Diyos. Oh, Panginoon, Panginoon, ang ngalan mo ay kalinga at sandigan ko, di magbabago ang pangako mo. Salita mo'y panghawakan sa iyo lamang, Diyos. Matatagpuan sa iyo lamang. Awitin mo, Diyos, mananatili, mananatili sa iyo lilim at sasambahin ka sa dakulim. Mananatili sa iyo lilim nang masumpungan ka sa dakulim. Mananatili sa iyo lilim at sasambahin sa dakulim. Mananatili sa iyo lilim nang masumpungan ka sa sa iyo mananatili, oh Diyos, sa iyo lamang. Ang pagpuri ko ay tanging sa iyo. Papuri ko ay tanging sa'yo, sa'yo lamang iniaalay, o Panginoon. Ang puso ko'y sa'yo magpakailanman. Huwag to, declare sa papuri ko ay tanging sa'yo, sa'yo lamang iniaalay, o Panginoon. Ang puso ko'y sa'yo'y magpakailanman.
palakpakin Ginoo. Gabuhi. Ginpalaya ka niya ng gabi. Thank you God. Thank you God for your presence, Jesus. Sa iyo lamang ang papuri, O Diyos. Sa iyo lamang ang papuri, O Diyos. Itinataas ka namin sa lugar na ito. Panginoon, mabuhay. Napakabuti ng ating Diyos. Salamat, O Diyos. Maraming salamat, O Diyos. Ito. Habugto. Now ask yourself, pakainan yung kalugar yung bugto. Adi po ba kita hawilan Ginoo? Adi po ba kita right environment? But knowing bugto nga adi kaya na, yes, you are in a right environment bugto. God is telling us, bugto nga, we need to return as soon as possible before it's too late. Kung may mga nakomitman kita nga mga sala. Because our disobedience, bugto, or bad decisions might put our lives or other lives in danger. Gan mas worst, mapaparayo kita. Ha-promise na nagulat ha ato. Now ask God, bugto, to give you a humble heart. Singa, Lord, unta, i-consider ko piramihan mo ways. Nga nag-appreciate ko ang season nga may ada ko yan na. Kay bangin, puno na ako hit earthly desires. Haakon kasing-kasing. Now let us try to examine bugto kung ginpa-prioritize pa ba natin ang will ang Ginoo atong kinabuhi. Ngan kung ginpa-prioritize mo bugto. Now thank God. Okay, may chance ka pa bugto nga ayuson ang mga dapat ayuson. Yan mag-grow pa. Ha Ginoo. Bugto, damo nga salamat kay nagpapa. Ginilet ni mo Lord nga baguhon ka. Hakada adlaw. Ask God nga, mas maintindihan mo pa nga, irespeto ang time nga ginhatag niya, nga ma-enjoy ni mo ang season, kay di rin na mabalik ang naglalabay ng mga panahon. Remind yourself nga sweet and victory kung ginpapagkurian. Pasalamati mo doon, Ginoo, kaya di kaya. Thank you, God, for your amazing grace. Thank you, God, kay powerful ka nga Ginoo ang kinabuhi. We worship you, Ginoo, and we lift you up in this place. Hallelujah. Jesus, our Lord and Savior. Amen and amen. Thank you, Jesus. Bugto, ano na? Salamat na bugto kay Adi ka. Padayon pa kita nga mamati naton mga weekly announcements. Yes, so we have our FB page. So nagtitika na mo naton Lakers bugto kay damot naton mga pasabog every week ito iya. Thank God, praise God kay oo nakikilala hano an aton page. I-share ta pahiya para mas damo pa an mainganyan hano nga mga laga na Ginoo kay maupay an kinabuhi nga may Ginoo. Thank you God. Padayon kita bugto gihap nga maging updated hantanan nga mga announcement. So we have our SSU para ha mga estudyante po maabri ng klase. So join po kita ha SSU may po ini and Summer College. Yan, so we have always our midweek service every Wednesday po ini 7 p.m. Padayon kita bugto para mas kumusog pa kita. Yan may Fridays po kita